So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano i-turn off yung ating Windows Firewall sa Windows 7 Ultimate. So una, punta kayo sa Start, and then Control Panel, and then hintayin nyo lang. Basta mag-appear na, so punta kayo sa System and Security. At kapag nandito na kayo sa System and Security, punta kayo sa Windows Firewall. Click nyo yan. And then, dito sa left side pane, so punta kayo sa Turn Windows Firewall on or off. And then, ito dito sa settings natin, so select natin yung turn off Windows Firewall at saka yung sa public network location. So, turn off Windows Firewall din. And then, click natin yung OK. So, okay na yan. And then, isa pa. So, tuturo ko sa inyo yung isa nyo pang dapat gawin. So, balik tayo dito. Yung Windows update naman. So, turn off din natin. Kasi pag Windows 7 kasi, pag nag-update kasi yan nag-update. So, kapag mag-shutdown at saka mag-i-start yan. So, lagi mag-update na mag-update. So, hindi agad maglo-loading yung Windows nyo. Yun yung magiging problem nyo. Kaya ang gagawin nyo, ito-turn off nyo din ito. So, click nyo yung turn automatic updating on or off. And then dito sa important update, so piliin nyo lang yung never check for updates. So hindi siya recommended pero ito pa rin yung pipiliin nyo. And then click nyo lang yung okay. So yan, okay na. Nakaset na yung computer nyo. So try nating restart para makita nyo. Restart natin. So kapag sinaka-update din, so yan ang nangyayari. So minsan nag-expired agad yung Windows na naka-install ninyo. So yan, bubuhay na ulit natin. So check na natin kung wala siyang Windows update na lumalabas. So yan, okay naman, walang lumalabas na update. So kapag nagka-meron ng video guys na may update, so papakita ko na lang din sa inyo. Ayan, so okay na. So walang update. Start up agad yung ating system unit. So ganun lang kadali. Thank you for watching. See you on my next video.